Hi sa inyo mga kachos, at dito na naman po kami. At ang vlog na to, paano ba natin umpisahan to? Ano bang vlog? Ano bang gagawin natin? Wala, mag-iikot lang. Mag-ikot lang, bali road trip lang itong gagawin. Road trip lang itong gagawin namin na to. Bali, pupuntahan namin dito sa Calabanga, yung hindi pa namin napupuntahan. Parang review lang. Pero ano? Kasi maraming lugar naman talaga dito na may magandang view. Oo. Na hindi namin napupunta kasi hindi naman kami nag-iikot. Kaya nga, sa anong oras na rin, no? Alas 3 na ng hapon. Dapat umaga namin ginawa ito. Bali, mag-aasikaso muna kami. Tapos magmotor kami, magpapagas muna kami. Makita-kita na lang tayo sa Petron. Sa Shell yun. Shell Petron yun. Oo. Diyan, bali. Magpapagas muna kami. So, yun mga kachos. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe, like, and share. And hit mo yung notification bell para updated ka palagi sa aming mga video. Yun lang. So, kita-kita tayo mga kachos ha. Sabi sa tabi ba? Maraming salamat po sa lahat na nag-subscribe. Nagpagas muna kami mga kachos. Punta kami ngayon sa parating ano yung ma? Hindi ko alam. Biyahe kami ngayon. Papunta ron sa papuntang Mangirig, papuntang Tinambak. Alam mo yung mga taga Calabanga. So kita-kita tayo mamaya. Hindi ko rin alam eh. Falcon, Memorial Garden pala to. Memorial Garden. Wala, Falcon Memorial Garden. Ngayon lang tayo nakapunta dito. Bali guys, dito pala sa Calabanga may Falcon Memorial Garden. Ayos ah. Tapos andito yung chapel sa bandang kanan. Sir, pwedeng makita yung chapel? Pwedeng makita? Diyan lang. Chapel. Yung pinakasimbahan? Yung simbahan? Ayan. Dito pala lang guys. Meron pala dito mga... Oo, hindi rin namin to alam. Hindi Ngayon lang namin to namin alam, nakita. Wala. May simbahan pala dito. First time namin, dadaan na rin kami. Simbahan ng ano to? Jesus I trust in you.
Teka lang. Nakalagay naman dun sa labas kanina. Sige. Dito muna tayo. O diyan ka lang matayo kami. Helmet mo. Meron pala dito ang chapel. Liga, dasal muna tayo. Tingnan natin. Ang tagal na ho namin dito sa Calabanga. Hindi namin alam na may ganito dito. Hindi Maganda na naman siya. kasi kami nag-iikot. Ngayon na lang kasi may motor. Oo, pasok ka nga. Tingnan mo nga. Wala siyang tao, walang tao. Matagal na ho kami dito sa Calabanga pero ngayon lang kami nakapasok dito. Maganda yung lugar niya. Katabi niya dito sementeryo. Oo, bago lang din yung sementeryo kasi hindi Oo. rin namin alam yan eh. May sementeryo pala dito. Sementeryo pala, hindi ko rin alam itong lugar na to eh. Parang bago lang din siya. Bago lang to eh. Taga rito naman kami kaso nga lang hindi kami nag-iikot talaga. Oo. Wala kaming oras. Hindi naman yung ako kasi matagal din akong umalis dito. Siguro 17 years old na yung panganay namin. 15 years din akong 15 years? hindi umuwi ng matagal. Sa tingin matagal na nakatayo to? Hindi ko rin alam. Napunta namin ngayon lang. Ayun. Bali papunta sana kami Tinambak, Mangiring. Oo, kasi maghahanap kami ng mga magagandang Views. na hindi pa rin naman namin Oo. nakikita. Ayun, para makita nyo rin. Makita nyo rin. Oo. Sabay tayo magkita-kita tayo mamaya ah. Exit muna kami dito. Guys. Balik na ha. Bago lang to eh. Ano ba? But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. Kachos. Talagang probinsya, may kalabaw pa. tapos tapos yung motor namin ayaw na umanda. Napagod. Hindi na ulan yan. Nakat mo na dyan. Ano mo nalaman? Wala, ang lakas ng ulan. Hinto muna tayo at umuulan. Kung dito po kayo, naku, malaraman mo yung amoy, napakaganda. Napakakarap ng ano. Probinsya. Yung mga dahon, yung mga damo, mga punapun pa. Kaya masarap talaga pagka sa probinsya talaga. Eh, ngayon lang ito nakarating asawa ko dito. Tagal-tagal na dito pinanganak niya. Dito na nakarating dito. Eh, hindi naman nga ako magala kasi. Kasi pa yung paling parang sentro lang. Pati na rin.
to. Ganda naman lugar eh. Pero ayun yung mangiring. Ayun yung nakita ko kanina sa Ayun, nasa Sabang tayo. Oo. Ililinaw pa ba yan? Yung mga bata sa baba, okay naman. Walang sunset kasi medyo makulimlim. Makulimlim eh. Ano yun doon? Yung Belen. Ay, Belen tama doon yung Belen. Dahil sa ano, Bobo. Ayun yung nakikita nyo islang yun. Yun yung isla na yun. Yun yung ano, yun yung mangiring pa nga lang to. Eh, si Bubo nga nakalagay dun eh. Welcome to si Bubo. Kaya sa ano dyan, sa nakikita nyo islang yun, no? Ito yung nakalagay yung motor namin kung nasa saan. Yung lugar na to. Maganda, di ba? Tingnan nyo. Dito ka na. Okay, tingnan nyo. Ito yung jeep. Jeep yung pinamba. Saka sa ano. Pasigsag pababa. Kat na, ma. Tamang lugar. Guys, ang magandang lugar. Ayun nga yung sa mga iring, oh. Kagsaw. Barangay Kagsaw na pala to. Dito pag nakita. Hindi na raw to si Bubo. Para kasi kalalagpas na namin ng si Bubo, tapos ngayon parang ang bilis. Kaya Nasa nga. Kagsaw na raw kami. Dami magagandang lugar dito, hindi pa namin napupuntahan eh. Pero ngayon sana mapunta namin, pero wala nang oras, dapat maaga kami pala umalis. Malayo pa. Pero malayo para sa akin, malayo na namin. Oh, grabe pa baba na din.
labas natin? Ito, saan tundaan? Negros. Tanga-tanga. Hito kasi, titignan mo ko sa hito. Ayan, ang dami tuloy langgam. Hello. Say hi to langgam. Yan po ang kasyungahan. Kinagat na langgam. Hito na lang, hindi pa tinitignan ko sa siya hito. Pagtsak ko. Mount Isarog. Isarog yan, Mount Isarog. Ayun ang tinatawag nila, Mount Isarog. Yan. Barangay, ano ba? Kipayo pa rin ito man, oh? Oo. Kipayo. Sa unahan pa, Bumbon. Doon na sa dulo yung Bumbon. Ito yung sunset na. Ito sunset. Wala na, nag-set na. Sunset na. Ang lawak niyan, pero tingnan mo lawak-lawak niyan. Lahat ng palay nakikita nyo dyan, magmula doon, lahat yan nakikita nyo, natataw ng mata niyan, yan, lahat yan nakikita nyo yan, hindi yan akin. Sabi ko parang pag-aari natin. Pag-aari po yan ang mga kapitbahay namin. Kami kahit isang pirasong palay po, wala. O paano, uwi na kami guys, uwi na kami. Hanggang dito na lang, tapusin na namin to. Oh, kasi yung motor kakarag-karag na. Hiningal yung motor eh. Hinihingal na. Layo na napuntahan niya eh. Akala mo naman, layo-layo ng binahe. Hindi nga namin narating yung dapat namin puntahan. Tapos sabi niya, pagod na ako. Hinto-hinto na kami. Kasi mataas masyado yung patarik na yung nadadaanan namin. Okay guys, paano, hanggang dito na lang. Sige na, see you next time ha. Dahil baka papakita po namin sa inyo paano kami nakauwi. Bye bye. No guys, yun. Nandito na kami ngayon sa bahay. Hindi na kami naka-video kanina nung bago kami makauwi kasi nga nalobat na yung phone. Ngayon pala kami magpapaalam sa inyo. Bababay na kami. Yun, ano ba? Enjoy yung travel namin na naligo muna kami kasi syempre galing kami sa biyahe. Kaya ito na, dito na kami ngayon. Dito yung mga bata. Yun, ang saya ng ano namin, saya ng biyahe namin. Next time ulit, magkita-kita tayo ulit. Mag, paalam ka naman, paalam kayo. Bye guys! Babay na kami ha, teka lang.
Kaya yun, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please don't forget to like and share and subscribe. At hit mo na yung notification bell para updated ka po lagi sa mga video namin. So hanggang dito na lang guys, mga ka-chols. Bye-bye. Bye-bye na sa inyo. Papahinga na. Pagod. Napagod. Pagod din yung motor. Sige na, bye-bye. Bye-bye na tayo. Bye-bye. See you next time. Bye-bye.